everyone! Welcome back sa akin channel. Vlog for today is how to make DIY Samgyupsal at home. Since nagda-diet ako, naisip ko mag-Samgyupsal. So, bahala na kayo kung tutulad kayo sa akin. Habang nagda-diet, magsa-Samgyupsal. So, first, syempre, mag-haul muna ako ano yung mga nabili ko na pang DIY Samgyupsal. First, bumili ako ng lettuce. I'm not sure kung fresh pa to, pero later ayusin natin. This one is 58 pesos na. Then next, bumili kami ng cheese dahil isa sa mga nagpapasarap sa Samgyupsal is yung cheese. So, i-melt natin siya mamaya. Eden cheese. This one is 27 pesos, dalawa na. Bumili din ako ng sesame oil. This one is 105 pesos. Bumili din kami ng ramen. Lutuin natin yan mamaya pa mag-start ng Samgyupsal. This one is 42 pesos. So, bumili din ako ng I don't know how to pronounce this. Male Samjang. Kayo na bahala magbasa. Pang mamarinate ko to and also, pwede rin pang sauce. Last but not the least, syempre meron tayong beef. Ayan. Actually, walang available na pork belly. So, gawan na lang natin ng paraan. I-slice na lang natin. Pag gusto, maraming paraan. I-slice ko muna yung beef. Tapos, ipakita ko sa inyo kung paano yung paggawa ng sauce. Medyo tedious lang yung ginagawa ko ngayon kasi hindi ako nakabili ng pork belly. So, minamanual ko yung slice niya ng maninipis. Ayan. Hi guys! I'm done na. Imamarinate ko na yung beef. So, pag napagod kayong tumayo, umupo kayo katulad ko. Saan kailangan kita nagluluto, nakaupo? Ito muna ilalagay natin. 2 tablespoon. In fairness. Guys, gagawa ko ng dalawang timpla na. Yung isa, merong samjang. Yung isa naman, pepper lang and salt. So, 2 tablespoon and then 2 teaspoon lang ng sesame oil. 2 teaspoon of honey, 1 teaspoon of soy sauce, 1 teaspoon of sugar. So yan, nahaluin na natin. Naririnig lang ng asong naghahalo ako. Tumatalo na sa akin yung tuta. Balis ka dyan. Nakakasira ka na naman ng vlog ko, ah. Tapos, ilagay natin yung half kilo ng beef. Guys, 1 kilo of beef kasi yung binili ko. Pero, I highly suggest na dito sa timpla ko, 2 tablespoon of paste, 2 teaspoon of sesame oil. I suggest kalahating kilo lang ng beef ang ilagay ninyo. Kasi para yung the rest nito, kasi 2 tablespoon lang yung nabawas niya pero yan na lang yung natira. Pang ano pa to, sauce. The rest, timplahin nyo na ng salt and pepper lang. Para magkakasya yung isang ganito, para tipid. I-marinate naman natin yung kalahating kilo, which is ang gagamitin lang naman natin is salt and pepper. Lagyan din natin to ng sesame oil. 1 tablespoon of sesame oil lang. Pepper. Mas maraming pepper, mas masaya. Nilagyan ko na rin siya ng salt. Ngayon naman, gagawa naman na tayo ng salt. 2. 1 tablespoon. And then, konting sesame oil lang. Ay, napadami. And then, honey. Konting sugar. And then, soy sauce. Pero konting soy sauce lang. Patak lang.
So, ito na yung isang sauce. I-mix na natin siya. Gagawa tayo ng dalawang sauce para naman hindi nakakasawa, di ba? Ito naman is salt lang and pepper. And then, sesame oil. Then, salt. Tapos, lagyan na lang natin ng garlic and salt. Yun lang, guys. Tapos na ako gumawa ng sauce, mag-marinade. See you later! Hi guys! Welcome back sa aking channel. Before anything else, gusto ko muna kayong batiin ng Naimbag Arabai. Arabai. Naimbag Arabai. So, mangan tayo guys. But before that, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga minarinade ko. I have noodles. So, I have lettuce. Yung beef na minarinade ko kanina with beef na pepper and salt lang siya. Sauce. So, pag kinulang kami, ito naka-ready siya. Yung tira namin. Also, we have cheese. Ano ba? Umalis ka dyan! Kailangan ko nang simulan kasi nasusunog na. As you can see, hindi quick melt talaga yung Eden. So much better, bilhin nyo talaga yung nakalagay quick melt. Gulay with beef. Tingnan nga natin yung ginawa kong sauce. Sarap. So, try kong isaw-saw sa cheese. Masarap! Try natin. Pwede na rin yung Eden cheese. Ang ano lang sa kanya, hindi siya mabilis mag-melt, pero okay lang naman. Masarap na rin naman siya. Tipid pa. Siguro, yung nagastos namin dito, 1 kilo of beef na, mga around. So, sobrang mura talaga yung nagawa kong DIY Samgyupsal. Kain guys! Mangan tayo! Eat! Ano ito na? Thank you. Ang sarap talaga ng pagkakagawa ko ng sauce. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking DIY Samgyupsal at may natutunan kayo. Bye everyone! Bye!